Number 2, Jason Orada. Number 3, Bernard Magpatay. Number 4, Joseph Mark Marquez. Number 8, Ivan Bilandino. Number 9, Jayo Cres Reyes. Number 12, Mark Jason Raton. Number 13, Jesser Avilo Olea. Number 14, Ivan Paul Cruz. Number 18, Christian Albert Hermoso. Number 20, Ana J. Pereira. Number 21, Rodolfo Jacquintino. Number 24, Hernandez. Number 29, Junior Ponsana. Head coach, Ray Girona. Shake hands, players. Officiating officials for this ballgame, crew chief Rodolfo Serenia, umpire 1, Hans Guerrero, umpire 2, Ernesto Claudia, call from SPP Camarines Norte. Starting 5 for Bato, Kyle Romeo, Melvin Rojas, William Marenzana, Lindon Alanis, Lemuel Mora, Omega Jason Orada, Mark Jason Raton, Jester Angelo Olea, Hermoso, Christian Albert, and Ana J. Pereira. This is your Robico Club Camarines And now we are back sa ating last game ng 6th day ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Magandang hapon sa iyo, Coach Ru. Yun, magandang hapon din. Coach John, again, sabi ko nga, it's an honor again na ikaw ay maging kapartner ko sa larong to. Yes, ang laban ng Bato versus Iriga. Oho. First possession, mapupunta sa Team Bato. Naagaw agad ni Perea. Outlets to Raton. Raton rushing. Bumps. Kicks out na agaw ni number 19 na si Rojas. Orada with the defensive rebound. Waits for his teammates. Perea attacking the basket with the floater. No good. Ball will remain to Iriga. Coach. Yun. Very, early on talaga nakita mo yung Iriga is talagang ina-atake nila yung depensa. Yes, kasi, coach. Yes, coach. kasi makita mo, puro kasi mga slasher yan. Kaya niya mag-slash yan lahat. Yes, coach. Ambert Hermoso. 3. So kung makita mo itong pattern, nagsag sila, nakalibre naman ngayon si Ambert Hermoso. Yes, very steady and very reliable point guard. Veteran point guard na rin to. Si Ambert Hermoso. Played so many wars sa basketball court and binawi kagad ng number 14 na si Kyle Borromeo. Ng Team Bato. So ito ngayon. Perea sizing the defense. Passes to Hermosa. Hermosa kicks it out to Olea. Olea open for corner 3. No good. Rebound ni Alanis. Passes to Borromeo. Borromeo enters the half-court line to Alanis. Alanis, top of the key 3. No good. Good backs out for Raton. Natawagan ng foul si number 33. And bola mananatili sa kupunan ng Iriga. Ito kung mapansin mo partner, yung team ng Bato, medyo kabisado nila kung paano gagalaw yung Iriga. Kasi actually itong mga to, karamihan dito, naglaro ng Iriga. Yung ibang mga player dito sa Bato, Yes. noong Intertown. Okay, kaya pala medyo kabisado nila. Orada with a power move. Bucket for Jason Orada. And partner, we have a update sa ating courtside reporter na si Barbie. Barbie, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon mga kasurog. Nasa final game na tayo ng Day 6 of Ako Bicol Cup. At ako ang inyong courtside reporter na maghatid ng latest update from the side of Team Batu. Nakapanayam ko si Coach Paul Sepe at sinabi niyang late na nagsimula ang kanilang preparation pero their team goal is to win every game that they can. Enjoy the game we love. If panalo, bonus na lang iyon basta well-represented namin ang Team Batu. Dagdag pa ito ni Coach Sepe. That's the latest. Balik sa inyo, Coach Rowen and Coach John. Thank you sa update. Pero tama yon. Enjoy nyo lang kasi it's an honor to represent ang kanilang municipality talaga. Yes. Baga, dala-dala mo ang pangalan Correct. sa dibdib ng inyong jersey. Tsaka yung sabi niya na yung preparation is medyo kulang. Yes. Totoo yun. Pero ito kasing kalamangan na itong mga to, matagal na itong magkakilala. Yun. Yung mga team ba to? Advantage siya talaga. Advantage yan. Yes, So, intercepted by Borromeo. Borromeo against Olea. Dribbles the ball to Alanis. Alanis, top of the key. Jabs. Fake. Binabantayan. What a fake. What a layup and a score. Grabe. Good move on the part of Alanis against the defense of Dagi Olea. Oo. Ayan na, binawi ka agad ni Perea with the undergoal stab. Bilis ng face ng laro natin ngayon, Coach. Yun ang masakit doon, partner, di ba? Halos inubos yung oras nyo yung sa Team Bato. Pero, dahil di ko nakawaba sa depensa, may nandali lang. Yes. Within 3 talaga. seconds, nabawi agad yung Oo, score na yun. Sobrang bilis. Bilis ng outlet pass. Ayan, nakaagaw si Orada. Orada nagmamadali. Line up. Wala. Nakakuha ni Ambert. Ambert with the short stab. No good. Orada with the power move again. Ang Zion Williamson ng Yes. Bicol. Oo. Malapad at malakas. Oo. Na si Orada. Ayan, number 24. Nasa ilalim. Dinidepensahan ni Orada. Olea. Pinasa kay Perea. Perea. Tinitingnan mga kampi. Kicks it out to Hermoso. Raton on the baseline with the reverse. Block. Rebound. Nakuha ni Alanis. Nasa unan si number 19. Number 19 with the lefty layup. Pasok yun. Oo, tamang-tama yung pagkasabi mo. Lefty, layup kasi ang palayo niya, lefty. Talaga. Oo, lefty yan. Sakto talaga. Lefty Ruas ang tawag sa kanya dito. Yun, Orada with another offensive rebound. Grabe. Olea. No good. Rebound again. Kita mo, Coach, yung banggaan ng mga bigs. Ng bawat kupunan, talagang hindi sila nagpapatalo sa isa't isa. Oo. Sabi nga kanina, yung labang kanina nung Nabwa, saka Bula, okay lang pisikalan, basta walang dumihan. Yes. All basketball lang tayo. All basketball lang tayo. Number 14, Kyle Borromeo. Nasa gitna. Binigay ang bola kay number 19, Melvin Rojas. Rojas, number 7. Sandrino with a crossover to Miguel. Number 14, Borromeo with a floater. And scores. Yan ang yung partner ng mga specialty ng mga guards nito sa Batu. Lahat sila magaling mag-penetrate, mga Olea attacks the basket. Nakakuha ng foul. Napansin mo, Coach, si Olea medyo dalawang tira hindi pumasok. So he opted to attack the basket para naman makakuha ng rhythm. And now he is on the line for 2. Tama. Saka partner, alam yan ng mga kalaban ni Olea na kahit minamalas yan, pag yan pumasok isa lang, dire-diretso yan. Kaya is a streak, a deadly shooter para. Ayan, he makes his first free throw. And again, unti-unti na dumarating ang mga tao to cheer, lalong-lalo na yung ating home team ng Iriga. Yes. And napapanood din po tayo sa ating Facebook Live. Magandang hapon po sa mga nanonood. And meron din po tayong Ako Bicol Cup page. Paki-like and subscribe na rin po. Yes. Para po sa mga games na pwede natin mapanood. Lalo ni replay. Tama. Yung mga scouting natin, yung mga panood yun, mga coaches, yung gamitin yun. Borromeo binigyan ng pick ni number 7. Borromeo atake. Drops it up to number 33. No good. Orada dribbling. Passes to number 14. Number 14 between the legs. Melvin magpantay for 3. Come on! Yes. Isa yan sa mga specialty ni Berman magpantay, Coach. Oo. Outside, inside yan. Kaya nga. As far as I remember, he's a former varsity ng NCF sa pagkakaalam ko. Yes, oo. Mga nahawakan natin yan. Yun. Ito pasit pa ng game niya. Kaya niyang baba yung bola. Yes, ayan na. Vernon drops it up to Raton. Raton with a power move. No good. Rebound by Alanis.
Alanes nagmamadali. Outlets to number 7, Sandrino. Sandrino with the lefty layup, no good. Nahuli. Oo. Nahuli, partner. Mhm. Nahuli. Si Orada na tinulak. Si Alanes. With 3 minutes and 59 seconds remaining. 8 kontra 14. Lamang ang Iriga. Ayan na ho. Isang notable player para sa team Iriga. Ang split fire guard. Ayun na. Si number 8, si Jock Bellarmino. Jock Pumasok na. Bellarmino. So asahan natin, lalong bibilis ang tempo ng Iriga dito. And good adjustment on the part of Coach Ray Ariola. Pinasok niya yung mabilis kasi medyo umaalagwa si Borromeo. Oo, si Borromeo sa Rojas, yung And si combination nila. Rojas. Yung combination ng guard nila. So kailangan Yes. nila mabilis din. Number 7 with the lefty. 3, no good. Bola mapupunta sa Team Iriga. Oh, good play yun, di lang pumasok partner. Yes, Coach, medyo unti-unti nang gumaganda yung laro natin. Siguro pinagpawisan na. Kaya Oo. medyo naunat-unat na yung mga katawan nila. Mhm. Number 14, Cruz Ivan. Ito. Magpantay for 3 again. Yun. Back-to-back trace for Vernon. Magpantay. Yan, napatawag ng timeout ang team Bato, partner, sa dalawang 3 points na binitawan ni Vernon Magpantay. Mhm. So yun na nakataot kasi kay Berman magpantay partner, parang uleya din yan. Pag yan nag-init, dire-diretso yan. Yes, so, Oo. kita mo sa talon pa lang niya, yung gano'ng kataas yung talon niya, talagang Oo. nakikita niya yan mismo yung ring and mas madali Yes, mas madali sa kanyang yun. makita at mai-shoot ang bola. At pag yung gumana yan, mga 3-point nila, luluwag ang buhay nila Raton, nila AJ Yes, Perea dyan. oo. Saka ni Orada, nako, yun ang maging, ano na yan, yun na yung patented gameplay ng Iriga, yung inside-outside game nila. Yes, so once na mag-click ang outside shooting, yun, mamimiesta mga bigs nila. So far, nag-click partner yung plano. So, Yes, tingnan and natin. partner, nakikita pa natin talaga may pumapasok pa. Magandang hapon po sa inyo. Oho. At partner, may bago, batiin ko rin ang aking mga mga kabarangay sa Albay sa East Washington Drive. Magandang hapon po sa inyo lahat. Magandang hapon sa inyo. Happy viewing. And back to our ball game. Sandrino inbounding the ball. Borromeo binabantayan ni Jock Bellarmino. Humingi ng pick in Sandrino. Jab steps. Fake up and under number 19. Ang gandang move, hindi lang pumasok. But there's an offensive rebound from number 4. Si William Arenzana. Laki nitong batang to, coach. Oo. Malaki. Grabe. Ayun, naagaw ni Cruz. Turaton, easy 2 On. for Jason Orada. Sabi ko nga partner, ingat sila sa mga outlet nila at yung mga guards ng Iriga, Yes, mabilis ang mga kamay mabibilis. niyan. Lalo na with the addition and pinasok Yes. na si Jock Bellarmino. Oho. Borromeo humingi ng pick, binigay kay Alanes. Alanes sizing the defense, pull up for 3. Yan. Pocket! Grabe! Ganda yun. Nagpakilala si Alanis. Yes. Yes. Yan din, partner, may kakayahan yan. Inside-outside din kakayahan Yes, ni ganda Alanis. rin with a soft touch. Napansin ko, yung passing na naman. Orada, sapal ni number 24. Grabe, tapang na. Ayan na, si Borromeo nagmamadali. In and out dribble. Borromeo rushing, flying, scores, and pass to number 7. Bucket. Ayun, number 7. Sandrino. Sandrino with the layup. And 6 na lang ang kalamangan Oo. ng Iriga. So ito, medyo ingat ang Iriga dito kasi ang Batong may kakayahan to makabalik kasi lahat tumatakbo. Yes. Ayan, rebound by Hernandez. Hernandez, block again by number 24. Ay, kaso lang talaga nakuha sa tsaga nakuha ng sa number tsaga. 24 si Hernandez ng team Iriga. Yes. The score is 16-21 in favor of Iriga with 2 minutes and 5 seconds remaining sa ating unang yugto. So ito nga. Sandrino at the top of the key, no good. Rebound ni Cruz. Cruz, outlets 2, nahuli ni Sandrino. Passes to number 24. Arenzana attacks the basket. Bumangga sa pader. Yes, nakakuha ng foul pero medyo di nagustuhan ng bench ng Iriga. Oo, kasi Ang tawag natin. so yun nga sabi ko partner, itong Bula may kakayahan to makabalik kasi mga bata to tapos lahat to tumatakbo. Yes. And kung titingnan mo yung line-up occupation nila, lahat yan mga gwardya. Then tumitira din sa labas si Alanis. Oo, Kaya talagang Alanis.
Yan si number 24, steady pagdating sa depensa. So talagang may pyesa. Oo. May pyesa ang team May pyesa. Bato na lumaban sa mga teams dito sa aking Kaya nga- Bicol Cup. Kaya nga sabi ko nga, kung ito nakapag-prepare pa ng matagal-tagal, lalo magkakilala itong mga to with that talent, ibang usapan, partner. Yes, partner. Hindi na naman natin asahan. Talaga Bato, matigas talaga yan eh. Oh, bato yan. Sorry coach. Nadala lang ako. Talagang matigas talagang bato. Ayan na ulit. Ayan na. Inatake nila si Hernandez Mintis. Mhm. Arenzana, outlets to Rojas. Rojas, tinitingnan kanyang kampi. Number 7, Sandrino, kicks it out to Borromeo. Borromeo, May tira 4-3. No good. Rebound by Magpantay. Jock Bellarmino, nagmamadali. Lumipad. Umiscore! Grabe ang Jock Bellarmino. Ang layo ng take-off, partner. Yes, nakita ko yun. Talagang hindi pa nakakashoot. Pinlista ko na. Alanis. Grabe yung lipad na yun. Ayan na ulit Magpantay with the short stop. Ayan na ulit. Bilis nag-adjust ng Iriga sa run na tinulot ng Bato. Si Villarmeo pa naka-rebound doon, partner. Yes. Siya pang pumasa. Uy, continuous play yan. Continuous play. Walang tawag. Unless walang tawag, huwag tayo titigil. Alanis with the jump step. With the lefty layup, no good. Rebound by Magpantay. Alanis grabs the rebound and put it back. So yun din yung Alanes, tumatrabaho na, partner. Oh. Raton, tumigil sa gitna. Magpantay again for 3. No good. Rebound. Bola mapupunta. Coach, another substitution. Meron tayong bagong guard, pinalitan. Si number 21 ng Bato. Oo. Si Septimo Holandagan Septimo. Jr. Another feeling ko, split fire guard to, coach. Oo. Tatapatan nila ngayon si Villarmino. Yes. Sandrino to number 24 with the elbow jumper. No good. Rebound by Hernandez. Outlets to Bellarmino. Again, ayan na. Bellarmino nakakuha ng foul and will troop to the line for 2. Oo. Yun, partner. Napatapatan nila yung bilis pero iba pa rin yung Jock Bellarmino Oo, talaga. pa rin. Pag gumagawa ng mga sitwasyon na gano'n. Oo. Kasi hindi lang bilis si Villarmino, may utak yan, experiencado na yan. Yes, with his experience talaga hindi matatawaran yan. And ayan, nakikita natin Bellarmino makes the first free throw. Ito na. Yung second one niya. Bellarmino makes the second one. Cool na cool. Yes, ayan na. Borromeo against Bellarmino. Binigyan ng pick ni Sandrino. Borromeo. Long three. No good. Rebound by Cruz. Cruz, ayan nagmamadali. Oh, di napansin yung oras, Yes, partner. naputukan ng oras. Pati tayo, di natin napansin. Oo, napakaganda yung laban kasi, napasarap tayo. Yes, at the end of the first quarter, 19-27, pabor sa Iriga. Magbabalik po kami. And kami ulit nagbabalik para sa second quarter ng labanan between Bato and Iriga.
Same lineup para sa Iriga. Turnover. Forced by number 19 ng Bato. Si Melvin Rojas nag-turnover. Kinulit niya. Ayan na si number 21 Landagan Jr. Number 7 kicks it out. Benedali doon. Ay nako po. Pero ito talaga. Belarmino with a split fire move. Wala na rebound. Ni Landagan Jr. outlets to Rojas. Rojas lumayap. Drinapas. Sandrino with a pump move. Pasok yan. Oho. Pero tingnan mo na binabawi agad, partner. Ganon kabilis at Oo. ganon ka-organize ang Team Iriga. Oo. Kumbaga, hindi ka dapat matutulog when it comes pag sa Iriga. And para sa ating first quarter, nangunguna sa Team Iriga si Magpantay with 6 points and Norada with 6 points. At sa Bato naman, si Arenzana, number 5 points with 5 points, saka 2 rebounds, saka si Alanis, 7 points, 1 rebound. Yun, si Alanis medyo talaga gumawa ng damage yun sa on the part ng Team Iriga kasi may tira sa labas at may tira din sa loob. As we take a look, number 14, ayan po ang ating mga panauhin ngayon, si Mayor Rex Oliva of Iriga. Magandang hapon po sa inyo. Si Kagawad Milnan Moralio of Iriga, saka si Kagawad Dandrick Abunete. At syempre, ang ating Vice Mayor, si Vice Mayor Edsel Dimaywan. So, good afternoon po sa inyo, mga ma'am and sir. Happy viewing po. Magandang hapon po. Salamat po sa pagsuporta sa Ako Bicol Cup. Camarines Orleg. Sandrino kicks it out to number 40. Number 40, si Arcilla with a baseline jumper. Andito pala yan. Nako, isa rin sa mga silent worker. Iyon, ayan na. Magpantay, binigyan ng pick ni Raton. Gives it to Hernandez. Nako, nakakuha ng foul si Hernandez against Arcilla. Arcilla's first personal foul. So, nakakita kasi ng mismatch doon, partner. Alam mo kasi yan si Coach Ray, very old fashion yan. Ang diskarte lang yan, pag may mismatch, posehan nyo. Yes. Pero Yun naman very talagang effective tao. yan. Yes, very effective. Ever since naman, hindi yan. Kung saan ang mismatch, doon natin tayo ibigay ang bola. Very basic yan. Yes, with 15 seconds remaining sa ating shot clock. Bola ng Iriga. Ayun na nga, binigay kay Raton sa ilalim. Mintes, putback ni Magpantay. Wala. Bola mananatili sa Team Iriga with 14 seconds shot clock ang natitira. And coach, grabe. Ang lakas ng big man ng Iriga talaga. Tingnan mo. Talagang ini-impose nila yung power nila sa loob. Yes. Kasi alam nilang mas malaki sila compared sa bigs ng Bato. Kasi ngayon yung composition ngayon ng Bato, slot na itong mga gwardya. Yes. Si Sandrino, malaking bata 6'1 yan, pero gwardya talaga yan. Yes, Arcilla, ganun din. So ayan na, nakita na kaagad ng coach. Pinalitan na. Pinalitan na and Binalik. And may update sa ating courtside reporter na si Miss Jessa. Miss Jessa, magandang hapon po. Marhay na hapon mga kasurog. This is your Ako Bicol Cup. Camarines Sur live here at Iriga City Sports Center. Iriga City Pride started the game with a bang as they giving us a run and gun game. And you know what mga kasurog, aside from home court advantage, this team is a defending champion of the recently concluded big basketball tournament here in the Camarines Sur province. But according to Iriga City head coach Ray Iraula, this is another humble beginning for them having their newest players. And he pointed out that they will bring a pride and honor to the city of Iriga. This is Jessamine Navales at makakasama nyo ko ulit for this game. Back to you, Coach John and Coach Juan. Maraming salamat sa update. And as you can see sa inyong mga screens, yung first free throw ni Jock Belarmino. He makes the first one with 8 minutes and 15 seconds ang nalalabi sa ating second quarter. 23-32. Lamang ang Iriga. 2 for 2 on the part of Jock Belarmino, substitution partner. So, ihabol lang natin, partner. Andito rin pala kasama natin si Iriga City Administrator, si Attorney Wafi. Ay, magandang hapon pa rin po sa inyo. Talaga, salamat po. Salamat sa inyo. Borromeo with a behind the back dribble. Naiwan, tumira ng 3. No good. Nakaapak sa linya. Ball will remain sa Bato.
And ayan, partner, nakita ko may set play silang gagawin. Naku, ang ganda sana, kaso nabitawan. Ayan na si Perea, binigay kay Orada. Orada, wala, nagmintis. Number 7, Sandrino, nagdadala ng bola. Kicks it out to number 14, Borromeo. Borromeo, jabbing. Bingi ng pick. Borromeo stops and pops. No good. Rebound by outlets to Jock Bellarmino. Hindi hinabol. Talagang mas mabilis ang bola kaysa sa tao. Ayun, partner. Ito pa napansin ko lang since nag-all guard combination sila, itong Bato, dapat siguro para manigate yung size difference nila, kailangan mag-pressure sila. Yes, tama, Oo. coach. Tama, coach. Good observation yan, coach. Kasi di nila kakayanan to sa mano-mano. Ang lalaki na ito. Yes, Sandrino, ginugulo ni Perea. Sandrino, one-on-one with Perea. Sandrino with a crossover. Stops. Binigay kay Borromeo. Borromeo with a Hail Mary shot. Wala. Iyan ang depensang pinapakita. Grabe, partner! Ng Iriga City. Oo. Talagang every screens, every ball movement, Oo. talagang nandun ang depensa. Iba Coach, yung depensa ng Tres Reyes. Oo, mabilis. Mabilis. Ayan, adjustments are made again. Pinasok si Alanis against kay Sandrino kasi medyo napagod na. Oo. Ayan na. Tres Reyes, umatake, nakakuha ng foul. Galing sa number 33. Ito si Tres Reyes, partner. Ang tawag dito is guard killer. Alam niyo kung bakit? Kasi Bakit, lahat coach? ng mga lalakas na guard ng kalaban, siya pinapadepensa. At tulad ni Ayo na sa intertown nun, na-shutdown niya. Ay, grabe. Iyan na nga. Yun na naman, Bellarmino. partner! 3 points. Very cool. Very Cool steady. na cool. Oh, relax Si na Jock relax lang yung Bellarmino. Bato. Pinag-uusapan yung si Gio, andito ako. Oo. Ayan na. Borromeo, binigyan ng pick ni Alanis. Borromeo against Tres Reyes. Passes to intercepted. Ayan na naman. Pero nauna. Ang number 24 na si Arenzana para ma-interrupt ang fast break sana na ni Jock Bellarmino. Oh, puro buti andun siya rin sana kasi tatlong Yes. naka-green ang andun. Oo, kung hindi wala, easy basket Easy na naman basket sana. naman yun. And timeout binigay ay kinuha ng team Bato. Coach, medyo 14-point lead, very manageable. Kaya pa naman ang Ay, ulit. kayang-kaya. Pero alam naman natin na yun, medyo steady talaga ang Yes. Iriga ngayong quarter na to. So sabi ko nga, kailangan nila pressure para manigate yung size. At the same time, partner, kailangan i-minimize na nila yung rebound ng Iriga. Doon sa panig ng Team Bato. Kasi Oo. kung hindi, naku, talagang mahihirapan sila. With the likes ni Magpantay natatakbo. Oo. At si Jock Bellarmino yes. talaga, they have to control the rebounds, backs out para hindi talaga makakuha. Gang rebounding. Yes, yan. gang rebound, tama. With the size na maliliit sila, Mhm. kailangan talaga yung gang rebounding. Yes. And now, partner, meron tayong update para sa ating galing sa ating courtside reporter na si Barbie. Barbie, hinahapon sa iyo. During the first quarter ay nalamangan ng Team Iriga ang Bato. Kaya naman during the dugout ay napagdesisyonan ni Coach Paul Sepe na magkaroon ng makulit na depensa ang kanyang team, lalo na't alam na nila kung paano maglaro ang kalaban. Dumikit sa kalaban at magkaroon ng small ball na laro. Yun na muna ang latest update here from the side of Bato. I'm Barbie Floriano, your courtside reporter. Back to the panel. Maraming salamat, Barbie, sa update. Ayan, yun na nga. Narinig tayo, partner. Binigyan ng makulit na depensa. Oo, kailangan nila Tama. ng quality depensa. Narinig Yes, tayo. Yes. Tumugma rin sa wakas. Ayan na. Mhm. Team Bato with the possession. Number 8. Drop pass to number 33 na si Moran. Gandang Moran. pasa yun. Oo. And a good finish din also. Ayan na. Perea. Grabe tong Perea to. Ang laking tao pero nagdadara ng bola. Guardia yan, partner. Yes, oo. Jason Orada. Sinalaksak. Oo. Sinubuhang bola sa ring nang walang katakot-takot. Sino ba kasi yung sasabay dyan? Yes, partner. Kung yan talaga ang masasalubong mo, umiwas ka na lang. Borromeo Yun. with the cool tree. Kaboom! Ang grabe, very steady. Very relaxed din. Pare-pareho mga girls. Ang gagaling. Oo. So, kailangan nila yung marami pang ganun, partner. Yes, ayan Para na. lumuwag naman yung depensa. Ayan na, sabi ni Perea, walang relax. Open ako, ilulusot ko. Kaso nagmintis. Ayan na si Alanis. Tinitingnan niyang mga kampi. Alanis stops and pops for 3.
No good. Rebound by number 4. 24 with the hook. Number 24. Arenzana. 2 Arenzana. points. Grabe. Offensive rebound. Ang laki kasi. So far, meron namang height. Meron tong Yes, height yung, yes, meron. yung bato. Kaso talaga, yung build, mas malaki to sa kabila. Yes, kasi tapos yung experience. Tres Oo. Reyes with the Yun. open 3. Kaboom. Hindi lang pang depensa pala, coach. Meron ding outside shooting. Meron shooting. Ang isang, Gio Tres Reyes. Tres Reyes, Gio. Ayan na, humihingi ng isolation si Borromeo. Tres Reyes, heavily guarded si Borromeo with the floater. No good. Rebound by Raton. Raton, outlets to Perea. Perea, nagmamadali. Lumayap. Hinulog kay Urada. Block by Arenzana. Pero may foul na nakita ang ating referee. Kita mo naman yung luxury ng Iriga. Meron kang AJ Perea tumatakbo. 6'3 yan Yes. na tumatakbo. Pero Nagdadala AJ ng Perea bola. na tumatakbo na 6'3 and nagtitrail na Jason Urada. Saan ka pa? Oo. Yes, grabe, coach. With 4 minutes remaining and 26 seconds in our second quarter. Lamang pa rin ang Iriga. Kaya na, coach, medyo gumaganda na talaga Oo. ang ating laro. And lamang lang ng 12 points. Very manageable. Very naman, manageable coach. yan. Sabi ko nga, with the talent na dito sa bato, kayang-kaya yan. Sabi ko, they need just to stabilize their defense. Kailangan ma-minimize yung mga outside shooting ng Iriga. At the same time, yung inside points, medyo may laban sila dyan. Yes, yes. Of course, kasi yung size nila medyo kumbaga lang, youth versus experience Yan, ang labanan sa big man. oo. And kita natin, Jason Urada nasa ating charity stripe para sa kanyang 2 free throws. Ayan, 9 minutes niya ang kanyang unang free throw. Coach, I'll always admire this player na si Jason Urada kasi ang sipag. Ang sipag sa loob, nakipag, banggaan, depensa, and may opensa. So talagang medyo Complete package yan. complete package to. Oo. And he makes his second free throw. At minsan, partner minsan undersized yan sa Oo. niya, pero lumalaban pa rin yan. Yes, nakita ko naglaro siya sa semi-pro league ata sa Manila. PSL, PSL. PSL. Oo. Talagang naglaro siya, nakita ko doon. Talagang nagamit din siya and nag-deliver din. Borromeo, sizing, passes to number 33 with a good pass and 1 plus the foul para kay number 33, Yun. Lemuel Moran. Grabe, gandang pick and roll, partner. Kita mo yun. So, kailangan yung gano'n, yung mga ganong ball movement, mga good decision na gano'n. Lalo pag you are against this kind of team, mga veterano. Yes, kita mo, partner, as we take a look, yung end one play ng number 33, si Moran, after the timeout, nag-adjust, gumawa kagad ng play ang team ba to. Kudos to Coach Paul Jansepe Oo. sa magandang play na ginawa. And number 33, Moran, complete sa 3-point play. Perea, nasa gitna against Alanis. Directing traffic. Passes to Oleya. To Orada. Spins. Na foul ni Oo. number 33. Si Moran, ako yung natakot kay Moran. Oo nga eh. Kahit ako, napangiwi ako eh. Oo. Baka tamaan na yung muka ng isang Zion Williamson ng Iriga City. Kita mo naman braso yan. Yes. Okay, switch ball tayo kaya medyo basa siguro. And Jason Urada again will troop to the line. So siguro, partner, kailangan siguro itong mag-quick double na sila. Kasi talagang yun ang hinahanap ng Iriga ngayon, yung post. Yes. Talagang kitang-kita ng mga sila talaga yung mismatch sa poste. Kaya adjustments talaga yan. Oo. Kumuha silang medyo defender na yung sabi mo number 40 na si Arcilla. I guess to double. Oo, to double. To Kasi, double Jason Urada. or kaya i-front na lang. Yes. Kasi medyo undersized yan si Arcella. Urada misses 2 free throws. Ayan na si Perea. Perea to Oleya. Oleya fakes. Passes to Urada. Short stab. No good. Alanis with the rebound. Pinasa. Naagaw ni Dagi Oleya. Dagi Oleya stops. Between the legs. Crosses to Tres Reyes. Natabik ni number 11. Si Jess Castro ng bato. Grabe ang transition defense ng Iriga. Yes, meron lang tayong 18 seconds sa ating shot clock. And new guy coming from Iriga City, number 21. Si Tino. Rodolfo Tino. Perea gives it up to Naagaw. Yun na nga, coach, yung sinasabi nating defensive player na sabi mo, si Arcilla. Oo. Talagang kung nasa ng bola, nandun para sa intercept niya.
Si Tino, isa rin to, na Spitfire guard yan. Varsity ng UNC. Yes. Ayan na. Perea, hesitation with the floater. Easy 2 points, partner. Grabe. Napaka-relax ng isang AJ Perea. Oo, so ito kasi nagkakaroon ng mismatch. Kung lalo kung nakamantumang ka, sino Yes. mabantay dyan? Yes. Na With gwardiya. a 6'3 guard against those 5'7", 5'6 guards. Talagang lamang na lamang na. Oo. So, Arcilla. simpleng floater lang. Yes, at the top of the key. To Borromeo. Oo. Rojas, partner. Naku po, sumiksik. Ayan na si number 11 with the floater. No good. Rebound by number 24. Number 24, nakakuha si William Arenzana. El will troop to the line for 2 as yan na. Binuksan na yung ilaw sa ating Coliseum. Kitang-kita na natin ang mga kagwapuan at kagandahan ng ating mga viewers yes, dito. of course. Talagang maraming magaganda sa ating venue. Ito partner kung mapansin mo yung depensa ng Iriga, once na you attack, lalo pag sa side, automatic may double sila. Kaya ang hirap pasukin. Yes, coach. Ang lalapad pati. Ayan, sorry miss. 2 minutes ni Arenzana. Ayan na si Perea against Arcilla. Perea passes to Hernandez. Number 21, Tino, nabitawan ng bola. Nakuha ni Arcilla, outlets to Rojas. Kaso mabilis si Dagi Ulea para sa bola. Oo. Binigay kay Tino. Tino, nagmamadali. Pinasa kay Perea. Perea with the floater again. Wala. Na-rebound ni Rojas. Rojas, nagmamadali. Stops to 24. No good. Number 13, Dagi Ulea with the rebound. Olea, outlets to Orada. Orada, sneaks, bumps. Uy! Nako po. Yan ang sinasabi ko. Coach, dalawa yung bumangga. Yung patumalsik. Yes, coach. Talaga, kita mo naman. Ini-impose ni Orada ang kanyang kalakihan. Oo. Number 19, Melvin Rojas. At the top of the key, binibigyan ng pick ni Alanis. Ayan, nakadouble agad. Rojas, partner. ayun, ang gandang depensa. Nakuha ni number 11 si Castro. Binigay kay Alanis sa ibabaw. Kaboom! Yan. Kailangan ipasok yan para ipanish Yes. yung depensa. Na huwag mag-double. Yes, magandang recognition galing sa mga guards para makita si Alanis para sa Yan. kanyang top of the 3. Ayan na, Tino with the crossover. Kicks it out to Perea. Perea again with the floater. No good. Ayan, Uy, number grabe. 24 with the kalabit rebound para kay Arenzana. Sabi- Arenzana. Sabi niya, tama na. Yes, to Arcilla, nagmamadali. To Alanis. Alanis, ginugulo ni Perea. Na-open ulit sa 3 points. Yun! Back-to-back Chris. Oo. For Lyndon Alanis. Mainit na, partner. Grabe, grabe. Grabe. Ayan na ho. Medyo lumalapit ang bato with 39-47. Lamang pa rin ang Iriga. Pero sinagot kagad yan ng Oo. moving three ni Dagi Olea. Sabi niya, ako ang king of 3-pointers dito. Yes, sabi ni Dagi kanina, nakikita ko siya talaga before the game. Nagsushoot around siya, kaya sabi niya walang rason para magmintis. Uy, Ayan na. ang lalim nun. Ang lalim. Nakita kasi si Orada. Perea, nagmamadali. To Orada, binangga si Alanis with the reverse. Grabe. Grabe yon, boss. Hindi. Makita mo, Jason Orada. Partner, makita mo yung bantay, pumipikit eh. Oo. Grabe. Babangga eh. Ayan na, number 11, Castro. Open for 3. Na-rebound ni Arenzana. Pero nakuha ni number 24, Hernandez. Perea, tinitingnan makakampi. Gives it to Dagi Olea with the corner 3. No good. Rebound by Arcilla. Arcilla rushing. Passes to Ang number gandang pasa. 24. Ang gandang pasa. Oo. And good finish for Arenzana. Oo. With 15 seconds remaining sa ating pangalawang yugto. 39-52. Pabor sa Iriga. So yun, partner. Magdodraw to ng play ang Iriga dito. 15.3 seconds. Ay siyempre, pang ano tang momentum. Pag ito pumasok, kapag po ito pumasok, sigurado mayroon silang momentum on the second quarter. Yes, coach. May mga adjustments tayo to score. Okay? Di ko alam kung... So tingnan natin. Yes, Tingnan natin yes, yung yes. official score. Yes, Official titingnan score. naman ng mga Oo. official stable natin yan. And Kung ano talaga yung tamang score natin. yes, as you can see, si Coach Ray talaga giving instructions kasi bola ba nila, Coach? Bola nila. Oh, he is giving instructions para I guess kanilang last play. Last play. Kaya he's making sure na na ma-convert nila. Oh, sabi ko nga, momentum to eh. Pag na-convert nila to,
di sa momentum play para sa second quarter. Kung di naman, at least partner, meron silang decent shot para Yeah. matapos Yes. magtapos ng second quarter. Yes, kailangan nating i-check si Yung score natin. Oo. Si Dagi Olea dyan kasi nasa corner. Hindi ko Oo. alam. Spread Ayan. out offense sila, spread out offense. Yes, tapos ayan si Ambert. Alam naman natin si good playmaker. Ayan na nga, Olea ay Perea. Fakes. Nahuli. Yun lang, Oy. match play. Rojas, binigay kay number 11. Castro with a left hand. No good. Rebound by number 8. Put back for number 8 para sa buzzer. At dyan po nagtatapos ang ating second quarter with a score of 41-52. Magbabalik po kami.
And partner, we are back sa ating ball game Yes. para sa ating third quarter. And partner, good first half on both teams. Nakabawi, paunti-unti si Team Bato. Mhm. Kaya expect a good and quality ball game na darating sa ating second half, partner. Actually, I would like to comment yung ginawang depensa nila, yung last seconds. Kasi inanticipate nila yung corner na pick na bumibigay kay Dagi tapos lalabas sa by elbow. Inanticipate nila yon, nag-man zone lang sila, inabangan nila yon. Yes, at nahuli nila. Nahuli nila. Force ng turnover. Correct. Ang Bato against Iriga. Ayan, partner, medyo may pumapasok pa. To anticipate a good second half. And now we are now in the third quarter with number 19. Melvin Rojas passes to Alanis. Alanis again. Corner 3. No good. Na-rebound ni number. Passes to Alanis. Alanis to Rojas. Rojas with the lefty. 3-point shot. No good. Rebound ni Castro. Number 7 with the left. Sandrino. No good again. Belarmino nagmamadali. Belarmino. Bounce pass to number 2. Jason Orada. Kung gaano katagal nag-set up yung opensa ng Bato, ganun kadaling umiscore naman yung Iriga. Partner. Yes, of course, talagang well organized ang play ng team Iriga. And Alanis nasa ibabaw. Kicks it out. Naku po, nakuha ni Ambert Hermoso. Hermoso nagmamadali. Line up ng kaliwa. Pasok tayo dyan. And now we have a interview para sa ating butiing mayor. Jessa, take it away. Magandang gabi mga kasurog. Ngayon ay makakapanayam ko ang Iriga City Mayor Honorable Rex C. Oliva. Magandang gabi po, Mayor. Nais ko lamang maitanong kung paano sinuportahan ng ating local government unit ang basketball players natin para sa tournament na ito. Good evening po. For on behalf of the local government of Iriga City, talagang suportado po ng mga taga-Iriga ang Ako Bicol Cup, and we take great pride and pleasure for choosing Iriga City as one of the venues of the Ako Bicol Cup dahil dito ginaganap ang elimination round ng 5 municipality and Iriga City sa 5th district or Rinconada district ng province of Camarines Sur. So ito po ay suportado. In fact, kasama ko ngayon si Vice Mayor Edsel Di Maiwat. Nandito si Honorable sa Dandreb Abonite, Daday Moralio, si Nicky Lagrimas, Jeff Tino, SK Federation President Michael Samarita, si John Aldao, si Audal, Man of Action Boboy Guevara, and si Butsoy Abonite. Lahat sila nandito and sinusuportahan ang Ako Bicol Cup. Kaya maraming salamat kung Saldico at kung Jill Bungalon. Maliban dyan sa mga tulong na ipinaabot nyo na rin sa mga barangay at lokal na gobyerno ng Iriga City. Maraming salamat po, Mayor. Ito na muna po ang latest update here. Balik po sa inyo, Coach Ren and Coach John. Maraming salamat sa ating butiing mayor. Salamat po sa pagpaunlak sa amin at pagsuporta sa Ako Bicol Cup. Partner, grabe yan. Si Mayor Rex talagang sumuporta sa sports. Halos lahat ng sports dito sa Iriga, buhay na buhay. Yes. Dahil kay Mayor Rex. Ganyan ang magandang mayor talaga. Yung sinusuportahan, lalong-lalo na sa sports. Hermoso fake sa top of the key. Kicks it out to number 24, Hernandez. With the medium range, no good. Rebound by Orada. Orada, power rebound. Nakuha ni number 19, Rojas. Rojas nagmamadali. Umangal ng foul si Jock Villarmino. Wala daw, pero nahuli ng ating mga game officials. So ito, partner, kung mapansin mo yung mga ganador dito sa kabila, sa bato, lahat yan talaga kaliwete. Oo nga, napansin ko. Tama. Awansin mo yan si Ayan. Lefty Rojas, si Borromeo, Alanis, yan, si Sandrino, puro kaliwete yan. Kaya na-anticipate na nila yan. Ayan. Sandrino. Arenzana to Alanis. Corner 3. No good. Ito.
Uy, pumasok. Sabi ko sa iyo, Lefty Rojas naman ngayon. Ang trumes. Yun talaga. The lefty gang. Tawagin Lefty na, gang. Lefty gang. Oh, lefty gang. Ang bato. Ato. Maraming lefty players. Oo. Ayan na si Orada. Talagang walang lefty-lefty. Oo. Ayan. Yan. Pag ako open. Kanan, ipapasok kaliwa yan. to. Oo, Oo. kanan kaliwa. Pero sabi nga, coach, okay lang na kaliwete, basta wag na ang kaliwa. Yun lang. Yun lang tayo. Entertainment lang. Eh, ano. And meron tayong update sa ating courtside reporter na si Jessa. Jessa, take it away. Yes, Coach Juan and Coach John. Currently, Team Irga is leading the game. Kasama ko nga ngayon ang Team Irga head coach. Hi, Coach Ray Eraula. Marhay na hapon po, Coach. First of all, Coach, kamusta ang experience dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur since this is your first game happening here in Irga City? Magandang ano kasi maayos ang palaka pati sa mga uniforms, pati sa mga gamit ng mga players, mahigpit. Mas maganda kasi halos parang professional. Professional ang dating para ang mga nanonood nakikita ang tamang basketball. Kaya nagpapasalamat ako sa Ako Bicol na ganun ang palakad. Kasi mas naiiba. Kasi sa mga, nung nag-champion kami, maganda rin. Pero ito, ibang experience na naman sa basketball ng mga player. Unang-una, tingnan mo, yung kneecap lang, yung mga kneecap, pag hindi pantay, inaano nila, tama yun. Kasi uniformity nga, uniform. Binigyan na nga ng uniform, kung hindi pa mag-uniform sa lahat ng bagay, wala. Kaya magpapasalamat ako sa Ako Bicol, kay Congressman Saldico na dinala rito sa Kamsur ang basketball ng Ako Bicol. Yes, and that's only proves na napakaraming magagaling mag-basketball dito sa probinsya ng Camarines Sur. So, Coach, can you share with us po some of the adjustments you've made po for the remaining half para mapanatili ang kalamangan nyo? Ang sabi ko sa mga player ko, mag-focus tayo sa depensa kasi ang opensa dumarating na lang. Medyo nag-relax kasi nung mga last 5 minutes nung second quarter, nag-relax kaya medyo humabol na ang konti tapos umangat na naman. Sana itong third quarter, fourth quarter, mas umangat pa ang laro. Yan. Thank you for that, Coach. So this is Jasmine Navalas. Back to you, Coach John and Coach Juan. Maraming salamat. Yun. Grabe, medyo madaming adjustments talaga yung ibabato to. Si Coach Ray. Yan ang beloved Coach Ray ng Iriga. Pag sabing Yes. basketball, Coach Ray Eraula yan. Yes, as you take a look, another three by Rojas. Ayan na, Dagi Olea for 3. Binawi agad. Dagi Olea makes it for 3. Iba talaga yung mentality ng Olea. Very competitive. Naka 3 point ka, teka lang, babawihan ko yan. Ayan na, Rojas, no good. Raton with a rebound. Raton dribbling the ball. Pinasa kay Olea. Olea, no good. Rebound ni number 24, Arenzana. Alanis, nagmamadali. Tingnan ang kanyang kampi. Kicks it out to Rojas. Rojas, fakes. Kicks it out to Borromeo. Pinasa kay Alanis. Ang gandang passing. Good passing on the part of Team Bato. Ganon, partner. Yan. Ang magandang basketball. Yan. Pasahan talaga. Mas open ako, mas open ka, bibigay ko Yes, sa'yo. ganon. Mas maganda tingnan. Oo. And yung feeling na involve lahat ng teammates is Yan. very good para sa part ng coach. Correct. Ayan na, inatake ni Olea. Mintis, nakakuha. Ayan na si Borromeo. Borromeo, nagmamadali. Binigay na agaw ni Amber Hermosa. Muntik na. Oo. Siguro way back 5 years ago, nakaw. Nahuli yun, oo. Ni Ambert. With 19 seconds remaining, sarado 5 minutes sa ating third quarter. Lamang pa rin ang Iriga ng 10. As we take a look, number 19, si Melvin Rojas nag-inbound. Binalik kay Rojas, binalik kay Borromeo. Borromeo in the baseline with a Euro step. Yun na naman. Pinasa kay Arenzana. Nagmintis, na-rebound ni Borromeo. Alanis, open for 3. No good. Yan na. Napatawa si Alanis, sabi niya muntik na. Si Lances talaga, ang laro talaga na ito, lalo pag sa national level, guard to eh. Dito ang taga nagbibigman yan. So basically, talagang he can shoot on that area. Yes. Kita naman nasanay talaga
na maglaro sa labas. And malaking guard to si Alanis. Outlets to number 33, intercepted by Perea. Nako po, medyo hindi nagustuhan ng Iriga City ang naging resulta ng tawag ng ating mga referees. So, pwede, Madali lang naman yan. I-review review lang yan. Sa challenge mag-usap-usap. yan. Oo. Pero pag foul, di pwedeng i-review yan kasi judgment call yan. Yan, binawi. Ball will go to Iriga City. Aha. Cruz, outlets to Perea. Perea open for 3. Binigay kay Raton sa ilalim. Raton Uy, binili penetrates. pa. Grabe. Oo. Binomba pa ni Raton. Isa ring bruiser. Para Yes. magaling na operator sa inside the paint. Mga sabi ko nga mga Alaksan boys. Yes. Libre masaya yan, coach. Borromeo, humingi ng pick kay Arenzana. Borromeo, ginamit ang pick. Spins. Nako, ganda. Arenzana with the 3-point shot. Mintis. Alanis na rebound. Nakakuha ng foul kay Dagi Ulea. Oo. Arenzana will troop to the line for 2. Ang grabe nagmasay doon. Yes, partner. Meron tayong update sa coach ng team ba to? Barbie. Magandang hapon. Take it away. Thank you, Coach Ruben and Coach John. Ngayon naman po ay makakausap natin si Coach B of Team Bato. So, Coach, leading po ngayon itong Iriga. Ano pa po ba ang dapat or ano pa po ba ang gagawin ng inyong team sa mga susunod pang quarters? Siguro naman kulang po namin na more effort on defense and need nila i-perfect yung offense namin kasi grabe, walang error ang Iriga eh. Kailangan namin i-force na magka-error ang Iriga para makahabol kami. And defense. Di bali, Coach, mahaba pa ang oras. Pwede pa kayong bumawi. Ngayon po, may gusto ka po bang i-shoutout sa ating live stream? Shoutout po kay Mayor Junjun, Team Genesis, Landagan Dentistry, and sa lahat ng sumusumurta po ng Team Bato. Thank you so much, Coach B. At ayun na muna ang latest coming here from the side of Batu. Back to the panel. Maraming salamat, Barbie, sa update. Ayan na, lefty. Misses the shot. Na-rebound ni Perea pero nakakita ng foul ang ating referee. Nahuli si Raton. Yung partner yung interview kanina, si Coach Big Boy yun. So, Yes. mga proud ako dyan kasi dati, player ko yan, yung sa UNEP yan, varsity yan eh. Naging player ko yan. Ngayon, coach na, so nakakataba ng puso na mayroon na tayong sumusunod sa ating yakap. Yes. Yapak. Maganda yan, Oo. maganda yan. As we take a look, Alanis sa corner 3. Mintes Cruz. Ayun na, si Vernon magpantay. Muntik ng isalpak pero Oo, linayap lang. oo. Grabe. Magpantay for 2 points. Vernon. Ayun na, ginugulo ni magbantay at ni Cruz. Si number 19 na si Rojas. Humingi ng pick. 19 with a crossover. Ayan. Ganda. Yun lang. Nasa lubong. Kasalubong ng Si pader. Raton. Medyo bumangga si Rojas doon. Nakakuha ng foul against number 12, si Raton. We have 2 minutes remaining and 51 seconds. Nalalabi sa ating third quarter. 57-72. Lamang pa rin po ang Team Iriga. So far, okay naman yung ginagawa ng lalo ng Bato. Pero yun nga lang talaga, hindi lang na-convert yung mga tira nila. Yes, Pati yung, coach. yung Yes. plans, yung defense strategy nila, defensive strategy, andun eh. Hindi Yes, lang coach. na-convert talaga. Yes, coach. Ito medyo tricky. Oo. Kasi linabas si Raton. Oo. Pinasok naman si Orada. Kaya parang walang pinagbago. Oo. So sabi ni Alanis, bahala kayo dyan. Try kong tumira sa labas. Jab step, inatake. Inatake, depensa ni Perea, no good. Oo. Si Perea, nasa unahan. Pinasa kay Cruz. Cruz, nagmamadali. No good. Rebound by Sandrino. Nailang siya. Gusto niya ipasa eh. Yes, Sandrino. Attacking the basket. Kicks it out to number 14. Borromeo fakes with the floater. Pasa kay number 19. Rojas nagmintis. Ayan na si Perea. Nagmamadali. Perea drops it up to Raton. Orada, rather. Kaso, magandang depensa ang pinakita ni Bato. In-anticipated yung tira niya eh. Alam niya babali eh. Yes, tama, partner. And meron tayong timeout na narinig. Galing punta sa Iriga. Yes, partner, medyo patapos ng ating third quarter pero medyo maganda-ganda pa rin ang offense ng Iriga. Oo. On the part naman ng Team Bato, yun na nga, good execution pero hindi na ako convert ang kanilang mga play. So,
I guess talagang kailangan nila tsagain just Sige to lang. make Oo, sige make lang. the lead Correct. shorter. Kasi sabi ko nga, you are against Iriga. Matagal na to, partner magkakasama. Siya naririnig ko nga, sabi na, meron daw iba dyan, dekada na magkakasama. Oo, dekada. Actually, mga juniors pa lang to magkakasama na to. The likes of Raton, Olea, Pereya. Matagal na magkakasama yan, partner. kaya talaga palang kumbaga sa yung gelling ng team talaga nandun na, yung chemistry. Oo. Hindi matatawaran yan. And we are back to our ating third quarter. Partner, good size crowd pa rin. Maraming salamat sa napunta sa ating venue. Yes. And sa mga nanonood sa ating Facebook Live, magandang gabi. Magandang gabi sa inyo. And sa YouTube channel, paki-subscribe, paki-follow na rin, at paki-share para mapanood nyo ang mga previous games. Usually yung sa Albay Leg, doon din naka-upload na po. Kaya pwede natin panoorin yon. So take a look, magpantay. Aiming for 3. Magpantay for 3. Bucket. Grabe. As of my count, 3 points na ata ang binibitawan ni Vernon Magpantay. Very steady. Oo. Pag nag-meet ng isa yan, binigyan pa na isang pagkakataon, naku, papasok na yan. Yes, talaga. Oo, very reliable. As we take a look, number 19, Rojas, pinahihirapan ni Magbantay. Binigyan ng pick ni Sandrino. Gandang peke yon. Oo. Kaso hindi lang pumasok yung tira. May hirapan to siyang Outlets. tumira. Yes, to Cruz. Cruz nagmamadali. Pinasa Uy! kay Vernon Magbantay. Grabe. Good basketball being displayed Oo. ng Iriga on that part. Talagang pass first talaga siya. No? May tira na siya pero mas gusto niya iba tumira. Yes, coach. Yes, coach. Grabe, kumbaga yung ball movement and yung Oo. passing ng Iriga talagang yun. Pumapasok yung chemistry ng team. Ayan. Yan. Tama Alanis, nakanakaw. Kaya tumawa si Pereya, nakutakan siya on that time. Tama ka doon, partner. Kahit di nakatingin alam na nila kung saan nakapwesto. Yes. Dagi Olea, binabantayan ni Sandrino. Olea, binabantayan. Challenge by Arenzana. Good challenge on the part of medyo na ilang si Dagi Olea doon. Substitution, Jock Villarmino out and nilabas si Dagi Olea, pinagpahinga na. And number 33 para sa Bato, pumasok and si number 8. Si number 33, Lemuel Moran. Number 14, Kyle Borromeo using the pick of number 33. Good pass, grabe. Mala Jason Williams, spin, fall away. No good, rebound by AJ. Pereya crossing the half-court line. Tingnan mo, partner, bumatay mali to. Yes, of course. Kitang-kita kagad yung disparity. Villarmino, may pick galing kay Jason Orada. Ay, Villarmino, ang good pass. ganda. Ang gandang Oo. pick. Give and go play. Kaso hindi lang na-convert. Pero that again, the ball movement of Iriga. Grabe. Yun Grabe. yung natawag ng coach na foul plus sakit ng katawan. Oo, kasi talagang tingnan mo naman sa lapad naman ni Orada, talagang pag nababanggangan talaga sasakit ang katawan mo. Jason Orada, walang kaaling-aling, pinasok ang kanyang first free throw. The score is 59-77 with 22 seconds remaining na lang sa ating ikatatlong yugto. Yun, pumasok ang second free throw ni Jason Orada. Medyo may pressure defense na ni-imply si Magpantay dito kay Alanis. Ayun na nga, muntik ng maagawan ni Vernon Magpantay. Si Lyndon Alanis. So hindi lang yung pang-offensive partner. Sabi ko, lahat yan, all around yan si Magpantay. Yes, kaya meron tayong 17 seconds na lang ang nalalabi sa ating third quarter. Alanis tinanggap ang bola against Magpantay. Passes to Borromeo. Borromeo sneaks. Floater. Uy, ganda nun. 2 points. Grabe. Good patience on the part of Team Bato. Para yan si Cruz nagmamadali. Binabantayan ni Borromeo. Cruz. Behind the back pass. Magbantay. Magbantay. Inabutan. ng oras. And that ends our third quarter with a score of 61-79. Pabor pa rin sa koponan ng Iriga. Magbabalik po ang Ako Bicol Cup, Camarines Sur.
And we are back to our ball game. Nandito na po tayo sa fourth and final quarter ng Yes. labanang Bato versus Iriga. Coach, this is the quarter na para sa mga players. Oo. Big names, big games. Oo. And meron tayong mga leading scorers sa nakaraang tatlong quarter. Para sa Iriga, si Orada meron 19, si Magbantay 15, and si Perea with 6 points. And sa panig naman ng Bato, Yun, si Alanis, mayroon 21 points, 3 rebounds, 1 assist, 1 block. At si Arin Sana na may 11 points, 3 rebound. So, dalawa lang partner. Kailangan marami to kung gusto nilang makahabol dito sa Iriga. Yes, coach. Yan, nakakuha na naman ng foul ang big point guard na si AJ Perea. And AJ Perea will troop to the line for 2, I guess. I know, hindi nabigyan ng Sideline lang, active sideline. shooting. Sideline. So, sa part ng Bato, ito na yung time. Kung meron silang gagawin na kakaiba, ito na yung time. Yes, coach. Orada giving the ball to Jock Bellarmino. Bellarmino at the top of the key. No good. Na-rebound ni Rojas. Rojas nagmamadali. To Borromeo behind the back dribble against Magbantay. Binigyan ng pick ni number 33. Si Moran. Moran attacking the defense of AJ Perea. Nakakuha ng foul. Oo, partner. Actually, na-exploit nila. Madami na silang ganong ginagawa, yung mga pick and roll situation. Yes, medyo Oo. hindi pa nahuhuli at nag-a-adjust Oo. ang depensa ng Iriga. Oo. Kasi grabe kasi ang pinapakitang leadership and passing ng kanilang point guard na si Melvin Rojas sa kanilang mga bigs. So, yun. Napansin nila yun na in-exploit yung mga bigs. Pasok natin si Raton. Yan. Sabi ni Coach Ray, kanina ka pa nananala sa number 33 ha? na si Moran. Tingnan natin kung kaya mong tibagin ang malabato. Depensa ni Raton. Oo, sabi ko nga dyan, Alaksan Brothers. Ayun na, pinasok na ulit. Limuel Moran with a last throw. Pinasok niya ang kanyang last free throw. Ayan ho, 63-79. Pabor pa rin sa Iriga with 9 minutes remaining in our ball game. Raton posting up, number 33 with the hook. No good. Rebound by Borromeo. Borromeo nagmamadali against Raton. Borromeo zigzagging. Nahuli ni Jock Grabe. Bellarmino. Bellarmino. Kinukulit din ni Borromeo. Bellarmino kicks it out to Cruz. To Magbantay. Magbantay. Lilipad. Bumangga. Pasok ang tira. Grabe. Kita mo yung partner. Humiga Oo. sa ere. Oo. Binangga. Plus the English. Grabe. Yung layup na yun. Grabe yung body control. Nagagawa lang yung partner kung ikaw ay nasa kondisyon. Yes, partner. Kung Oo. walang mangyayari. Ayan na ho, si number 14, Borromeo. Looking for his teammates. Dribbles the ball. Hesitates against passes to number 19, Rojas. Rojas with a sidestep, 3 points. In and out. Nako, sorry miss. Ayan na, Orada. Outlets to Magbantay. Magbantay flies and scores! Grabe, partner. Kitang-kita natin ang rebounding and the outlet pass. Ganon ka-valuable ang isang Jason Orada. Oo. And binawi naman kaagad ng isang lefty layup ng number 19 na si Rojas. Oo. Grabe partner. Yung rebound Orada, alam agad ni Magpantay. Takbuhan agad siya. Yes, partner. Ayan ang Magbantay. Jock Bellarmino, binibigyan ng pick ni Raton. Bellarmino giving up to Raton. Raton nagdadalawang isip. Pinasa kay Orada. Kicks it out to Magbantay. Magbantay for 3. No good. Rebound by Cruz. Number 24. Arenzana with the rebound. Ayan na, nagmamadali. Borromeo. Binangga si Cruz. Fakes. Binigay kay Romano. Uy! Landing spot yun, landing spot. Ay, nako po. Titingnan yan, titingnan yan. Titingnan na ating mga game Oo. officials. Kung mayroong intent to hurt. Medyo number 14, si Kyle Borromeo is grimacing in pain right now. Siguro naapakan niya ang paa Oo. ng defender na si Ivan Paul Cruz. Oo, kasi kailangan meron talagang lalo pag outside shooter ka, binibigyan ka ng landing spot o landing Yes, space. tama. Dapat kailangan rin ng space pa rin Si on the part of the shooter. Correct. Kasi pag napatunayan yon, automatic UF yan, partner. Yes, partner. As we take a look, yung magigiting nating referees, nire-review kung ano ang nangyari sa nakaraang play, kung anong hatol na may bibigay nila sa parte ng Iriga and kay Cruz. Ayan po ang ating butihing technical committee headed ng technical ng Ako Bicol Cup, headed by Paolo Viñas. Yes, Na Sir masusing Paulo. talagang binabantayan, minamanmanan ang mga galaw ng ating mga players.
Pero nakikita ko naman si Borromeo na he's okay, pero Oo. he's, kumbaga, iika-ika. Pero Oo. tingnan natin. Antayin natin ang replay. Oo, medyo shaken up siya, partner. Yes, oo, medyo nasaktan. Pero wala yan. Kyle Borromeo yan eh. Oo, talagang ano, Ayun Yun. nga. natawagan ng unsportsmanlike foul. Oo. Si number 14. Kasi kahit sa area natin, partner, Cruz. kitang-kita. Ayan Ayan, na, partner. Tingnan natin kung ano. Oo, Ay, naku partner. po. Kitang-kita, Naku kitang-kita. Nako po, talagang medyo di niya binigyan ng space. No question asked. Yes, si number 14, Borromeo. Buti na lang, hindi naman napuruhan. And Mm. yun, pinasok ni Kyle Borromeo ang kanyang unang free throw. For the second free throw, ayan, may another infraction ata. Hindi natin alam kung ano ang Correction lang, kung 2 free throws ba o 3 free throws? tatlong free throws daw po Oo, ang tatlong ibibigay. free throws. Okay. Oo. Kasi 3-point attempt yun eh. Yes. Medyo masakit-sakit kasi nakakahabol ang team Bato na hindi nauubos ang oras. Yun. So, magandang development yan para sa team Bato. Yes. If maipasok ni Borromeo ang kanyang pangatlong free throw. Kaso, binati ko, I'm sorry. Nabati ko, namintis. And ball will remain to Team Bato with 7 minutes and 12 seconds remaining sa ating huling yugto. 68-83 kontra. Pabor pa rin sa Iriga. Borromeo against Hermoso. Borromeo in and out dribble. Ayan na, and pick and roll play ulit. Kaso tinapon ang bola ni number 33 ni Lemuel Moran. Ayan na, si Yan Magpantay naman. ulit. Lumipad, umiscore. Grabe. Grabing bilis, grabing athleticism, grabe. Oo, grabe yung isang... Paano mo i-challenge yun? Yes, Bernard Magbantay. Talagang magkita tayo sa ere. Oo. Ayan na, Borromeo. Ay, Rojas, rather. Rahas with the spin, with the fake. And naisa niya doon si Bernard. Naisa niya, napeke niya. 2 points for... And meron tayong update sa ating courtside reporter na si Barbie. Barbie, good evening sa'yo. Maraming salamat mga nagagwapuhan nating commentators. Ngayon ay nasa final quarter na tayo ng bakbakan between Bato and Iriga at napalobo na nga ng Iriga ang kanilang kalamangan. Pero despite of this ay di pa rin nawawala ng pag-asa ang Bato. Kaya patuloy sila sa on-the-spot adjustment and rotation of players. At gaya nga ng sinabi ni Coach Paul Sepe kanina, we will enjoy the game. We love if panalo, bonus na lang yon. Basta well represented namin ang Team Bato. That's the latest. Back to the panel. Maraming salamat sa update. Grabe naman yung sinabi na nagpapapuhang. Medyo lumaki yung tenga ko doon. Pero salamat. Salamat. And nakita natin si Ambert Hermosa all alone for a EC2. And right now, partner, medyo lumulobo na ang lamang ng Iriga with 5 minutes and 42 seconds remaining. Coach, kung ikaw ang nasa Team Bato, what are the adjustments na gagawin nyo despite big lead ng Team Iriga? Yun, actually, yung sinabi ni Coach Paul, yun talaga, yun ang the best. Ang gagawin mo na lang dito is remind your team na enjoy the game. Yes. Kasi, yung nga sabi nga ni Coach Pete kanina, pag ganitong mga sitwasyon, dalawa lang dapat ang isipin ng player. Yung manalo at yung isa naman ay matuto. Yes, of course. Every game is a learning process Yan. para sa ating mga players. Correct. Kumbaga, hindi ka man nanalo, pero matututo ka talaga. Oo. Kumbaga, Ayan, si Rojas Yan. talagang natuto na mag-fall away. yan. Siguro, isa sa mga leading scorers sa tunong bato, si Melvin Rojas. Grabe, yung pinapakitang perimeter. Ayan na naman, open na naman. Kaso, nagmintis ng point blank si Orada. Ayan na naman, Rojas, nagmamadali. Rojas, iniwas ang plus na foul. Oo. Grabe. Grabe ang courage and ang tapang ng isang Melvin Rojas to attack ang kagaya ni Jason Orada. Noon talaga yung partner, si Rojas, na talagang walang pakialam yung anong height mo, gano'n kalaki. Pag nakita niyang ring, ititirahan ka niyan. Ayan na, kita natin, may depensa kay Olea at Magpantay. Kaso pero iniwas. Oo. Pinadaan sa ilalim. Ayan na. With his bonus free throw. Namintis lang na rebound ni Magpantay. Hermoso. Wisely wasting the clock. Ayan, pupunta siya sa corner. Linalaro
Ayan na. Drop si to Raton. Raton binigay kay Dagi. Olea. 4-3. Kaboom! Grabe. Anda yung firepower, partner, at nakaagaw pa. Yes, ayan na. Kung yun sumut, grabe na yun. Oo, ayan. Number 33 with the rebound si Moran. Kinuha ang bola ni number 14 si Kyle Borromeo. Borromeo against Hermoso. May pick galing. Ayan na. Sa ibabaw, tumira ng 3. Mentes, nakuha ni Raton. Ayan na naman ang Team Iriga. Tumatakbo. Raton, muntik ng maagawan to Hermoso. Hermoso, lumusot. Kicks it out to Dagi. Dagi kicks to Magpantay. Open for 3. No good. Rebound ni Magpantay. Ayan na. Nakuha. Raton with the putback. Grabe, partner, ang second chance, third chance ng bola para sa Team Iriga. Grabe. Talagang pinapakita sa nila yung discrepancy nila in terms of rebounding. Yes, Saka yung yes. laki talaga nila. Yes, grabe. Yan, partner, meron tayong update sa ating magandang courtside reporter na si Miss Jessa. Miss Jessa, good evening po. Well, Coach Jan and Coach Ruan, the game is very smooth for Team Iriga having their double-digit lead against Team Batu as they strengthen their defense now in the end period para tuluyang mapalobo ang kanilang kalamangan. Aside from that, the players are well maximized by Coach Ariola, which only signifies that Team Iriga is having a different skills with the same goal. That's the latest for now. Back to you, Coach Jan and Coach Ruan. Maraming salamat sa inyong update. Ayan na, nagpapaulan na ng 3 points at nakikita natin ang ating mga live fans na unti-unti nang lumalabas sa ating venue. I guess, sa tingin mo, partner, kaya sila lumabas, alam na nilang panalo na ang kanilang home team? Pwede. Pero sabi ko nga, sa mentality na pinapakita ng Batu na never say die, wag muna. Yes. Oo, kasi lalo pag... Ako, gusto ko yung mentality ni Coach Paul na sabi niya, maganyang mentality na, wag nyo nang tingnan ang score, laruin nyo lang. Tingnan natin kung anong mangyayari. Basta play hard defense. Oo, pero tingnan mo yan. Tingnan mo kung gaano kalalim. Ayun na, yung third stringer lang. Yun, yung inaabangan ko, yung isa sa idol ko. Si Jomar Ponsalan. Jomar Ponsalan. Isipin mo yan. Imagine mo yung third stringer yan, si Jomar Ponsalan. Third stringer, pwede mag-start sa ibang municipalities yan, Hiring Kamsur. Oo. Ayan, si Alanis, nakaapak, tumatawa. Nakita ni Coach Ray, nakatawa rin si Coach Ray. Talagang alam niya na nahuli ang ating mga referees. Ayan na si Ponsalan, donning the jersey number 29 with Tess Reyes. Passes to number 18, Hermoso. Ako, tingnan mo naman. Grabe. Paano mo i-box out yan? Kaya nga, ayan. Ayan na, number 14, Kyle Borromeo. Dribbling exhibition, binangga si Tino. Kicks it out to Alanis. Alanis with his favorite 3-point shot. No good, na rebound ni number 21 na si Landagan Jr. Borromeo. Ayan na, as we enter the twilight zone of our fourth quarter. Tres Reyes attacking the defense of Bato. But good defense on the part of Arcilla. Anticipated, partner, kasi alam niya kakaliwa siya. Yes, kaya nahuli. Kaya inabangan na ni Arcilla na yung gagawin niya. Meron tayong 20 seconds sa ating shot clock and ating game clock. 1 minute and 52 remaining. 74-100. Pabor sa Iriga. Ayan na, Hermoso. Ito, hanapin na ito si Ponsalan. Oo, Hermoso with a short stab. Na-rebound ni number 33. Ayan na, Borromeo nagmamadali, tumigil sa 3 points. Arcilla, open sa ibabaw. Hoy, No good. Pero nakakita ng foul. Si referee number 29, nahuli si Jomar Ponsalan. And I guess penalty na ang Team Iriga. At least may record ngayon si Idol, Jomar. Yes, oo. Tsaka talagang sa loaded lineup ng Iriga talagang medyo, kumbaga ikaw yung player sa practice, makikipag-hit-gitan, makikipag-bakbakan ka just to earn minutes para makita ng coaches. Correct. Kung talagang, kumbaga sabi nga, yung minutes are earned, not given. Tama. Yan. Kaya ayan na, number 21 Tino. Si Coach Ray, binibigyan niya yung mga players niya, yung mga seldom used players niya ng oras. Kasi moral booster yan. Yes. Pagdating sa mga games na talaga kailangan. Alam mo naman, dapat ready ka lagi. Correct. Confidence Huhugutin builder. ka. Yes. Confidence Dapat builder. ready ka. Yes. And
We have 1 minute and 20 seconds remaining. Lamang pa rin po ang Iriga. And maraming salamat po talaga sa Ako Bicol Party List headed by ng ating butihing Congressman Saldico. Yes, Congressman Saldico, salamat po. And Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. And ayan, hindi pa rin nagsasawa pumukol ng 3 points. Si Alanis, as of my count, meron na atang 5 Oo. or 6 si Alanis. Yan, si Tres Reyes, babawi kaya. Mintis, na rebound ni Alanis. Alanis, nagmamadali, kinukulit ni Tres Reyes. Ayan na, Nahihirapan siya talaga dyan. muntik na maagawan. Alanis, na-recover ang bola. Kaso Nabutan. naputukan ng 8 seconds. Oo. Yun, ang depensa ng Tres Reyes na pinapakita. Oo. Kaya sabi ko nga, yan ang natawag na guard killer. Talagang pag ikaw binantay niyan, mahihirapan ka. Oo, abangan ko to sa Albay. Baka mapunta to, babantayan ako nito. kaya Pwede good mag-bodyguard. Pwede mag-bodyguard. Grabe, good defense kay Tres Reyes. Ayan. Hernandez, ayan, binibigyan ng sa post si Punsalan. Punsalan. Na. Uy, nabitawan pa. And ayun, nakita ko, nahuli lang ako. May mga finokus ang ating cameraman na magagandang dilag. Direct, baka pwedeng isa pa dyan. Ayan, number 14, Kyle Borromeo. Well, uy, nako, nagagandahang dilag. Ayan na, Magandang ayan na. gabi Oh, po yan sa na, inyo, yan na. ma'am. Hello. Hello. Kaway naman dyan, ma'am. Yun. Selfie pa si ma'am, oh. Yun, nag-smile. Yan ang mga, Yan. kahit oo. pagod na ako, pag nakakita ko ng ganyan, Oo. talagang nawawala ang kapaguran. Yan. Naming mga nandito sa panel. Magandang gabi sa inyo. Yes. Magandang dilag. Oo. So ito partner to sa map ha. Actually yung laban ng Iriga sa Bato. Actually yung hindi natin masabi na yung Bato is nag-lack in trying. Talaga Hindi, actually talaga. lumaban sila pero sabi ko nga as of now the firepower sa the preparation ng Iriga Ay. nakita. Very, Oo. kumbaga nag-stand out ang Oo. preparations and Chemistry, chemistry di ba? ng Iriga. Yan si Alanes, talaga never say die with the left hand. Nagmintis. Tino, nagmamadali. Sabi ni Ambert, madali lang. Talagang nagmadali si Tino. Gustong makabuslo ng 2 points and nakakuha ng 2 points. Yun, kuwata na. Yes. Kita na on live television. So, Ayan na. ito for this game, learning lesson to sa Bato. So, Yes. refocus ulit. Marami pang game para makapag-adjust sila. Yes, oo. Ayan si Alanis tumira. Mintis, walang nakuha. Ayan na. At Yun. that ends our game with the score of 79 and 104. Winner, Team Iriga. Coach, what a game. Yes, what a game. What a game for Iriga. Oo. Talagang nakita natin doon kung gaano sila kakompose Yes. and gaano kaganda ang kanilang chemistry. Correct. So, Grabe, Coach. So sabi ko nga, ang talagang lumamang lang doon yung Iriga kasi in terms of talent, andun din yung Bato eh. Sabi ko nga yung chemistry, yung matagal na magkakasama, yung magkakasama sila, nakakita sa laro, partner eh. Samantala dito sa Bato, inamin nga nila, medyo kulang pa sa preparation. Again, this is not a loss, this is a learning experience. Yes, it's a learning experience for Team Bato. Para Alam sa naman. next games nila, magamit na nila. Yes, yung of mga course. adjustment dapat. And Dapat lahat, gawin. halos lahat na ipasok naman. So Correct. talagang may experience. As we take a look, some highlights Yes. sa ating mga laro. Iyan, ang mga layup na ginagawa Vernon ni Magpantay. Vernon Magpantay na walang sawa. Ayan, si Cruz ay nakakuha ng foul and one. Kaya, so talagang marami. When it comes to guards, sa bigs, ayan, talagang inaatake nila. Kumbaga, well-equipped ang Team Iriga. And they are ready to defend their crown sa Kamsur. Ayan naman yung bright spots or bright lights sa Team Bato na si Borromeo. Making threes. And partner talaga. Yung lefty gang. Yes, yung lefty gang ng Team Bato. And ayan, yung speaking of Bato, si Jason Orada na parang bato na rumaragasa para sa depensa. Ayan na ho. Yes. Ito, yung talaga mga batong 3-point. Ito yung malaking Yes. dito eh. Ito kay Olea naman. Kaya yan. Kaya yung putback. So yun, talagang kitang-kita partner na nagkatalo sa mga outside shot. Although mayroong panakanakang gante, pero talagang mas maraming firepower. Oo. Both inside and outside. Yes. Ayan, inaantay natin ang ating kasurog.
player of the ball game. Ako, isa sa hula ko dito, pwedeng si Berman magpantay. Pwede. Pero marami kasi, na pagpipilian eh. Oo. Mayroon ding Villarmino nung second quarter. Oo, parang every quarter kumakamada. Mayroon ding Murada. Oo, di mo alam kung sino ang gagawa on the part of Team Iriga. Oo. So, ito kasi lahat to pwede mag first time partner eh. Kahit si Jomar, kaso sabi ko nga, siguro nag-match up lang muna si Coach. Yes. Di siya kailangan muna sa ngayon. Oo. Siguro ni-reserve yan pag yung mayroon ng mga malaking Yes. mama. O, tingnan natin. Again, ito po yung mga highlights. Si Berman, nakita ko naman, si Berman na naman. Yan, no? Siya na naman. Actually, kayang idakdak yan eh. Oo. Kulangan lang sa buwelo. So, naiilang siya eh. Baka, siyempre, mas magandang sure 2 point na lang. Philip, ayun puro Berman magpantay na to eh. And ayan, mga highlights pa rin. Oho. Bright spots para sa Team Bula. Ayan na si Hermoso. Kitang-kita talaga that set si All. Parang medyo, nung mga huling banda, medyo nagtamblay na rin yung bato. Kaya tingnan mo, talagang parang nag-warm up na lang si Ambert sa part na yon. Sabi nga ni it's okay. Laruin na lang natin kung ano mangyari. Yes. We move on. Sabi ni Just Coach. enjoy the game. and Enjoy learn. the game. Yan. Learn na lang. Yun ang mga gusto ko mga positive thoughts sa Oo. ang mga Yan, coaches yung ngayon. bright spot, si Rojas. Alam mo Oo. naman, the lefty Rojas. Sa lefty Rojas. Talagang, kumbaga, pag nasa shaded lane na, pupukol. Ayan, yung tira niya kanina Oo. na nakakuha ng foul against Dagi Olea. So, coach, talagang, grabe. Yung experience at, Mukhang preparation. Mukhang tama nga tayo, partner. Ay, Mukhang tama nga tayo. yun na nga, ang ating hula. So, nagpe-prepare ngayon si Jessa. So, tingnan natin. Habang nagpe-prepare si Jessa, tingnan mo ulit natin yung mga highlights. Yan na si Alanis. Nakailang 3 points din talaga. Si Lanis talaga yung bumubuhat. Yun ang isa sa mga bright spots Correct. para sa Team Bato. Talagang nag-step up si Alanis despite sa mga bigs. Alam niya na medyo mahirapan siya pagdating sa loob. So kinuha niya sa labas and tinira yung mga 3 points. Actually, good idea yun. Para lumabas yung depensa ng mga bigs. Yes, coach. Oo. Ayan na, si take a look. Ayan, yung mga lusot pa. Kaya talagang nanalasa din or nag-spearhead din si Lyndon Alanis on the part of Team Bato. So, tingnan natin on the next games ng Bato kung yun na, nag-gel na sila. And partner, ready na ata si Jessa to interview ang ating kasurug. Best player of the game, Jessa, take it away. Thank you, Coach John and Coach Ruwan. Now with me is the Kasurog player of the game from Team Iriga jersey number 3. Verman Magpantay with 24 points, 3 rebounds, 2 assists, and 2 block. Congratulations po for being our Kasurog player of the game. Kamusta po ang experience mo dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur since this is your first game here in Ako Bicol? Ito po, enjoy namin yung laro kasi halos late preparation yung nagawa namin pero nakinig lang kami sa mga coaches namin para maging maayos yung game. Yun po. Yes, and I think napakaganda ng performance na pinakita ng Team Iriga. Ano po yung masasabi mo sa naging performance mo for these games? Kasi alam naman natin na lahat kayo ay magagaling pero ikaw ang ating naging Kasurog player of the game. Siguro yung yung ginawa ko yung effort na kailangan kong ibigay sa laro na to para makatulong ako sa team namin. And yung mga teammates ko din hindi din nagpabaya sa laro namin ngayon. Ayan, aside from that, may gusto ka bang pasalamatan or i-shoutout sa inyong mga supporters for their all-out support sa team nyo? Nagpapasalamat ako sa Team Iriga and doon sa mga coaches namin and sa Iriga community and yung family ko po and sa girlfriend ko na nanonood. Maraming salamat po.
Yan, congratulations once again to our Kasurog player of the game. Mga Kasurog, don't forget to hit that like and share button for more exciting basketball action. So this is Jasmine Navales, your Ako Bicol Cup Camarines Sur courtside reporter. Kita-kits po tayo ulit sa susunod na game at dito pa rin po sa Iriga City Sports Center.